Iniulat ni Mayor Alfredo Garbin Jr. na naitama na ng pamahalaang lungsod ang babayarang renta ng SM sa paggamit nito sa pag-aaring lupa ng LGU Legazpi. Ayon sa alkalde, naging matagumpay ang muling pakikipag-usap nila sa ilang kinatawan ng mall kahapon. Kaya mula sa 300,000 piso kada buwan, magiging 1.5 million pesos na ang buwanang renta ng nasabing mall o 18 million pesos kada taon. Aniya, gagamitin ang karagdagang kita nito bilang pondo sa social at healthcare services ng lungsod. For the past 10 years, remember the unauthorized transfer of the lease agreement happened on July 15 of 2015, and that was 10 years ago. Yan din ang tanong natin sa previous admin kung bakit hindi man lang ito tiningnan at nagresulta sa na shortchange ang city government. So right now we're trying to remedy the situation, and good thing SM is a willing participant to this one. Sila na mismo nagsabi, and the good news is may tataas na natin. Lumitaw ang mga anomalya ng mga dating namamahala sa City Hall mula ng maupong alkalde ng lungsod si Garbin. Isa na nga sa mga nadiskubre ng bagong administrasyon ang napakababang renta ng SM sa LGU, na kabilang pa naman sa pinakamalaking negosyo sa lungsod. Sa sukat kasing 3.6 hectares, 8 piso lamang kada square meter ang binabayarang renta ng mall o 300,000 pesos kada buwan. Sa bagong nilagdaang kontrata, 39 pesos na kada square meter ang babayaran ng SM o 1.5 million pesos kada buwan. Right now, magiging halos 39 pesos per square or 38.6. Why 38.6? Dahil ito ay basis natin yung renta nila sa Naga City. So, penareho lang natin considering na yun din yung rate nila sa Naga City. So, fair also. And then they'll come up with a letter requesting the city mayor and the Sangguniang Panlungsod to amend the lease contract para ilagay na natin yung tamang renta na 1.5 million naman. Samantala, siniguro naman ni Garbin na patuloy niyang poprotektahan ang lungsod at kapakanan ng taong bayan, katuwang si incoming Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.